Magandang gabi sa inyong lahat. Ito ulit ang Union Code Mike Padua. Babalik sa ating Tropical Weather Analysis. At ito po ay para sa ngayong araw po ng Biyernes hanggang Lunes, Hulyo 24 hanggang 27, 2020. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng typhoon2000.com, ang unang website ukol sa mga bagyo dito po sa ating bansang Pilipinas. Umpisa natin ang update. Ito ang latest graph sat na yung araw ng Biyernes hanggang bukas, Sabado. At yung surface trough dito sa may silangan bahagi po ng ating bansa ay nandito na kaagad sa may bahagi po ng Palawan. Bigbigay po ito ng mga thunderstorms sa may Sulu Archipelago, offshore areas ng Bangsamoro, Palawan, and also dito po sa may Calayan Island Group. Samantala, may high pressure dito na mahina na magbibigay po ng magandang panahon dito sa may hilagang bahagi po ng West Philippine Sea. Ang ibang bahagi po ng ating bansa ay magiging katamtaman po ang lagay ng panahon. Subalit sa hapon ng gabi, may mga inasan pa rin mga localized thunderstorms, lalo na po sa may Western Luzon, Kabisayaan, at Mindanao, at ibang parte rin po ng Kabikulan. Samantala, wala pa rin po tayo ni inasahan pong mamumuong sama ng panahon sunod na 5 hanggang 10 araw, pati mga bagyo. All clear pa rin po ang Western Pacific. Mayroon lang po tayong dalawang surface trough. Hindi naman po ito inaasahan na magte-develop. At may frontal system na yun dito sa may South Korea patungo po ng Japan. Magbibigay po ng unsettled weather sa mga lugar na ito o masamang panahon. May mga thunderstorms, malakas na hangin. So far, yan po ang ating latest. Pag-ingat lang po tayo sa mga kidlat at mga pagbiglang pagbabaha pag may malalakas na boost ng ulan dala ng mga severe thunderstorms o malalakas na thunderstorms dito sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Samantala, tingnan natin yung fast animation. So yan po, kinakita po natin na yung mga localized thunderstorms sa may Kabisayaan, Palawan at Mindanao at ibang portions po ng Luzon kasama po ang Kabikulan. At kung titingnan natin yung latest UMetSat satellite animation, galing po ito sa windy.com app. Kinagina po natin ang pagsilabasan po nitong mga localized thunderstorms na ano sa hapon o gabi dito sa may Hilagang Luzon, Kanluran Luzon, ibang bahagi po ng Southern Luzon, kasama po ang Bicol, lalo-lalo na po dito sa may Palawan, Sulu Archipelago, offshore Bangsamoro, dito rin po sa may Mindanao at Kabisayaan. So yan po ang efekto ng mga localized thunderstorms sa mga oras na ito. At kung titignan natin yung pinaka-latest, windy.com, 3-day rain at wind forecast mula sa ECMWF model, bukas po ng Sabadong hapon, inaasahan po ang mga localized thunderstorms pa rin sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa, lalo na sa may Luzon, Visayas at Mindanao. At magpapatuloy po ito hanggang sa Lunes. So pagdating po ng Linggo, ganun pa rin po, may mga localized thunderstorms po inaasahan. Subalit hindi masyadong karamihan. But pagdating po ng Lunes, inaasahan pa rin po natin mga localized thunderstorms sa malaking bahagi po ng ating bansa except po sa may bahagi po ng Palawan. At kung i-check natin yung 3-day rainfall accumulation, ito po yung total rainfall 24 hours for the next 3 days hanggang Lunes. Kitang-kita po natin, i-confirm natin yung forecast na talagang magpapaulan po ang mga localized thunderstorms sa malaking bahagi po ng ating bansa lalo na sa may area po ng Luzon, Palawan, Sulu Archipelago, Visayas at Mindanao. At bago tayong paalam, ito ulit ang Global Tropics Hazards and Benefits Outlook mula sa Climate Prediction Center ng NOAA. At sa week 1, valid July 22 hanggang July 28, inasahan pa rin po na below average rainfall sa malaking bahagi po ng ating bansa except for Mindanao which is under normal conditions. Wala pa rin inasahan pong mamumuong sama ng panahon o bagyo. At pagdating po ng ikalawang linggo, July 29 hanggang August 4, nakikita po natin na medyo magdo-normal na po yung mga rainfall activities sa ating bansa. At dito po sa may West Philippine Sea at South China Sea ay medyo moderate po ang tsansa na magkakaroon po ng above average po ng mga pag-ulan. Dulot na po ito na posibleng pagdating ng mahinang habagat dito sa may kanluran bahagi po ng Pilipinas. But still, all clear po ang Western Pacific at Philippine Sea. Wala pa rin inaasahan na tropical cyclone development hanggang August 4. So by next week, may panibagong update naman po itong Global Tropics Hazards. Malalaman natin kung meron ma pong mag-form na possible formation ng mga low pressure or tropical cyclone since papasok na po tayo sa buwan ng Agosto. So dyan po, nagtatapos ang ating tropical weather analysis dito po sa ating typhoon2000.com at sa ating Mr. Typhoon YouTube page.
At babalik ulit tayo sa Lunes upang ibigay sa inyo yung pinaka-latest update. Mula sa Typhoon2000.com, ito ulit si Mike Padua nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Happy weekend to all. Be hashtag weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa ating weather channel.